Yo, what's up mga idol? So, after ilang buwan, dito na rin tayo sa Pangasinan Cities and Towns. So, 2024 na. Happy New Year sa inyo mga idol. So, dito tayo ngayon sa Mabini, Pangasinan. So, tara. Maraming mapupuntahan dito kaso hindi ako sigurado eh. So, alam niyo naman, ang binibidyo lang natin talaga is yung mga bayan-bayan, kung matsamba na lang kung may mapuntahan tayong tourist spot. Pero tara, libutin natin tong Mabini. Let's go.
dito eh. Mali, mali, mali. Taas. Ay. First time kong pumasok dito, hindi ko alam kung ano meron. Wait, saan ba ako pupunta? Wala, saan ba ako pupunta? Ikot-ikot lang tayo mga day. Ito lalabas na to. Pero check natin ano meron dito. Baliw, provincial road. Okay. Lalabasan pa ba ako dito? Uy, pista nila dito. Siguro bara-barangay na yan. Labas na tayo dito guys. May napasukan tayong barangay. Hindi ko alam kung ano yan. Centrum. Grabe yung difference, no? 10 pesos putik. From Labrador to dito 10 pesos yung ano difference ng gas. Napasok na yun dun eh. Dito yung palengke nila eh. Okay. Ayun yung simbahan na. Dito lalabas.
may binungoy oh. Sarap yun guys. Binungoy. Dito papasok yung sa may papuntang simbahan. Pasok tayo. Dito. Meron pa dito? Meron to. Munisipyo nila eh, parang dito ha. Santo Niño Parish. Maliit lang pero ano, malinis, cute, ang ganda tignan. Nantay si ate, kuya. Walis na yung jeep. Police station. Ramado. Ay, wala na dito. Ano na to? Barangay na dun. Okay. Kaya tayo dumaan. Saan sumusot eh. Ang taas. Gagi taas. Wala. Vikings doon oh. Imperyahan nila.
Bukid siya. Mabini Central School.
dito.